Magandang araw sa ating lahat, ano? Meron na naman tayo ditong i-repair na video card. Ito ay makikita nyo sa Sapphire Nitro ng RX 470 4 GB of VRAM. Bali, ang issue nito ay no power. Hindi na muna natin siya isasalpak sa test bench kasi magkaroon pa ng problema. So ang una natin gagawin, babaklasin natin siya tapos mag-check tayo. Kasi nyo, yung kanyang thermal paste ay parang yung stock pa rin. Kung kailan siya binili, yun lang yung naging thermal paste niya. So hindi siya na maintenance. Kasi ang tigas, sobrang tigas ng thermal paste niya. So yun, check natin. Parang may something dito sa madumi lang. Parang may sobrang tagal na hindi na maintenance, ganyan itsura niya. Linisin muna natin. Usually kasi pag sobrang init, yan, nagmo-moist. Ayun ako, mapapansin niyo parang basa, di ba? May moisture siya. Dahil din yun, kumakatas din yung pad, yung thermal pad. Siyempre nag-iirit kasi yung mga memory. Physical check tayo. So, ayan. Check muna tayo ng ating main voltage rail, which is yung ating 3.3 saka 12 volts. So, let's see kung may shorted tayo dun. So, continuity para mas madali. Para malaman agad natin kung shorted na agad. So, minsan gumagamit din ako ng resistance mode sa pag-check ng 3.3 saka 12 volts. Pero, para mas mabilis, continuity tayo. Para tutunog siya, ibig sabihin, shorted sa ground. So, 12 volts. Good tayo. 3.3. So, wala naman. So, check din natin yung ating inductor dito. Itong fuse muna. So, wala. Ayun. Shorted tayo sa fuse. So, dalawang fuse. Yung shorted natin. Possible, pag itong fuse na to ang shorted, BRM, no, kung mapapansin nyo sa mga previous video natin, lagi naman yan sa mga Sapphire Nitro na brand, madalas BRM yung nagiging problema pag shorted tayo dito. It's either short to ground yung GPU, pero malayo rin yun. So ito, shorted na tayo dito. Check muna tayo ng resistance para mas accurate yung ating pagre-repair. So sa memory, check natin, meron tayong ito medyo mababa, 14 ohms Samsung memory. So pero medyo mababa, no? Dapat to mga at least 20 ohms eh. Pero sige, balikan natin yan, hayaan natin yan. So mababa yung reading niya sa memory. Possible ito rin yung ating BRM controller, sira na. So ngayon, ito, check natin yung ating 1.8 resistance, 3 point something kilo ohms. So good naman. Yung ating 5 volts dito sa regulator, so meron tayong 1 kilo ohms is okay naman. 1 kilo ohms. Ito yung ating display rail, which is 900 millivolts. Ito yung controller natin, memory controller.
22 ohms, which is very good yun. Dapat ito, supposed to be dapat mga ganun din. 20 ohms to 22 ohms. So, yun. Since shorted tayo dito, ayan, short to ground tayo sa fuse natin. So, wala na to. Papalitan na natin to. Ayan, papalitan na natin yung dalawang fuse. Tapos, alamin natin kung saan directly dito sa mga BRM yung papalitan din natin. Ha? So, para malaman yan, check natin. Pero, normal yan. Pag ito yung short, nandito sa ilalim yung part na papalitan. Pag ito, maaring itong nasa likod yung mga capacitor or alin dito sa ibabaw na tatlo. So ito, pag ito shorted, malamang ito. Okay, subukan nating tanggalin muna ito. Tapos check natin kung meron pa tayong short to ground dito. Okay. Natanggal na natin. Ngayon, palamigin natin konti. Pero check, pwede tayo mag-check actually. Kung may shorted pa tayo. Ayan, nakapansin nyo, wala na yung shorted natin sa ating fuse. So, pero ito, papalitan na rin natin yung fuse. Kailangan ng palitan yan. Kasi, dapat yan ay may continuity. Ayan, wala na siya. Ibig sabihin, sira na. No? Ibig sabihin ng continuity, yung fuse kasi, dapat continuous yan. Ayan. So, since wala na nga, katulad nito, ito, 5,000 yung fuse na to. Ayan. Ayan. Meron siyang continuity. Ito. Wala. Wala na. So, sira. Papalitan na natin. So, okay lang yan. Meron naman tayong pamalit niyan. Ayan. Tapos, ito, meron din tayo pamalit niyan. Kunin ko lang. SIC to. Tapos linisin muna natin yung pad. So ito na yung pamalit natin. Ito yung fuse natin. Kuha lang tayo dyan. Tapos ito naman yung ating ipapalit. Check natin kung shorted. Okay, hindi naman connected yung kanyang ground to ano. So ito shorted na. Ito yung papalit. So ito yung pamalit. So good to. Ngayon, i-salpak na natin yung pamalit. Lilinisin ko lang yung pad para madaling ikabit. Linisin muna natin yung pad.
Ayan, mukhang pantay naman na. Okay. So, linisin natin tapos sisilipin ko muna siya sa aking magnifying glass para ma-double check talaga natin. So, ayun guys, na mukhang okay naman. Naikabit naman siya na maayos. Ayan, pantay naman. So, both side. Check natin kung may shorted pa tayo sa sa fuse na naikabit na natin yung ating VRM. So, yung kung papansin nyo, wala na tayong short. Pero ito, papalitan na natin to. So, tanggalin na muna natin itong fuse. Napalitan na rin natin yung fuse. Ayan. So, bago na yung fuse. Linisin naman natin. Linisin natin yung mga fuse. So, ngayon, since nakabit na natin yung ating mga components, mag-check na tayo ngayon. Bago natin siya isa lang sa test bench. So, check natin ulit kung may shorted tayo. So, wala na. Ayan. So, dapat may continuity na tayo dito. Okay, meron na. Meron na rin. So, check na rin natin yung resistance natin ng B4. So, punta tayo ng resistance mode. 0.4. Okay. So, sa ating check natin yung memory. So, dahil siguro mainit pa, no? Palamigin natin yung bagya para mag-increase yung resistance. So, ayan guys, no? Bali sa kasamaang palad, ang ating problema ay yung resistance ng memory natin ay umaabot lang ng resistance ay 12 ohms, which is very low. Hindi siya sapat para dito sa Samsung memory yan. So, kailangan dyan at least 20 ohms. Yung controller naman natin ay 20 ohms, which is good naman yun. No, ang problema yung memory. So, ito, malamang sa malamang may power na. Low resistance pa rin yung memory. It's either may problema yung memory chip itself, or may problema yung ating chip, ito mismo.
Konektado kasi yan dyan. Ngayon, ang gagawin natin para malaman natin, iti-test naman natin or i-check naman natin yung pinaka-actual voltage na madedetect natin sa board. Ipa-power on natin siya. Okay? So yan guys, no, nandito tayo ngayon sa test bench natin. Bali, magpa-power on tayo. So mag-check tayo ng actual voltage na nagge-generate sa card natin. So una natin i-check yung ating 12 volts dito sa external 8 pin, kung meron bang lumalabas. Tapos tanggalin muna natin to. Check natin yung 5 volts 1.8 sa likod. Tapos check natin yung memory, saka controller, saka syempre B-core, saka yung ating PEX or display rail. So tara, subukan natin. Power on tayo. Okay, power on. Nag-power on na siya. So hindi nag-iinit yung chip natin. So subukan natin, puno natin yung memory. Sa memory meron tayong 1.5, which is good, tama yan. Sa controller 900 millivolts, tama rin. Yung ating display rail meron tayong 900 millivolts, which is tama rin. Yung input ng ating 5 volts meron, sa output naman ay meron din. So yung B-core natin ay, papansin nyo, 132 millivolts. So napakababa nyan. So supposedly dapat yan it is 800 or 900. So mga ganito siguro mga 800 na mga ganitong card. So check natin external 8 pin natin kung may 12 volts. So meron tayo, yan, dalawang fuse yan na pinalitan natin kanina. Tapos check natin yung 1.8 kung meron ba tayong 1.8. So nasa likod yun. So meron tayong 1.8. So far kompleto yung ating main voltage rail maliban sa ating B-core, no? Maliban sa B-core natin, meron din yung fuse dito. So ano kayang problema? Katulad ng sinabi ko, pwedeng yung mismong GPU dead core na. So chinek ko kasi yung resistance ng reset line dito sa likod. Check natin ulit. Yung reset line niya ay hindi nagbibigay ng resistance. So ito yun. So wala. So possible dead core, or meron pang isa. Ito yung ating BRM controller. Siya kasi yung nag-generate ng voltage papuntang B-core. So since low resistance nga yung ating memory, may kinalaman mismo dito yung ating, pansin nyo, low resistance talaga yung memory natin. May kinalaman talaga yung ating, ayan, 12 volts, 12 ohms lang siya. May kinalaman talaga yung ating mismong GPU chip. So mga ganito, pagka dead core, syempre wala na, mahirapan na tayong i-revive tong ganitong mga card. So may power na to actually. Umiikot na yung pan nito pag ginabit. Pag inassemble natin siya, iikot na yung pan. So ayun, siguro if ever maggawa na lang tayo ng part 2 nito pagka na-check ko tong controller, BRM controller. Ano ba to? Hindi ko sigurado kung anong chip to. IC check natin. Ito ay CP8 1022. So check natin yan susunod.
Hindi ko alam kung may spare ako nito. CP81022. Check natin kung meron tayong spare niyan. Meron naman siguro. Yan, meron tayo dito. Check ko. CP81022. Ayun. Ito nga, parehas na parehas sila. So ito, pwede natin ito ipalit dito. Yan. So guys, no, sa susunod na video natin, yun ang gagawin natin. Sa ngayon, puputulin muna natin yung vlog. At may importante kasi tayong gagawin. So sana nag-enjoy kayo sa mga ganitong video. At pa-subscribe and like na rin po ng mga videos natin. At pa-subscribe po ng channel, YouTube channel natin. So sa page, meron po tayong pwede po kayo mag-PM doon po tayo pwede mag-usap regarding repair, laptop, desktop, and video cards. So yun, maraming salamat po sa inyo sa lahat po ng sumusuporta. Hanggang sa muli po na video na susunod po natin. Salamat po sa lahat.